Hello guys, welcome back to my channel. So ngayong araw na to ay tutorial naman tayo ng boxing. So nung nakaraan na in-upload ko na video is yung huli kong turo doon is yung hook. Ngayon naman mag-a-add tayo ng uppercut. So ngayon guys, subaybayan nyo to para makumpleto yung basic na itinuro ko sa inyo for beginners. Kasi magandang exercise talaga to, tsaka self-defense sa inyo. Kasi lalo na sa panahon ngayon maraming kumakalat ng mga siraulo. So kahit pa paano marunong kayo dumipinsa sa inyong sarili. So ngayon simulan na natin guys, panoorin nyo. Ito guys, umpisahan ko na ha. Okay, yung uppercut na ituturo ko ngayon. Okay, ganito ha, fighting stance position muna. Okay, pag mag-uppercut tayo, kailangan kanan muna tayo twist. Then, uppercut. Ganito ha. Okay, isa pa. Ulitin ko. Twist muna. Then, uppercut. Kailangan pag mag-uppercut kayo guys, huwag nyo ilalagay yung kamay nyo dito. Oo, malakas to. Malakas pero matagal bago dumating. Ito naman, mas malakas to guys kasi kasama po yun sa talaga pag dito lang siya galing. Yan. Kasama yung bigat at lakas ninyo. Okay? For example, ito naman ako. Okay, bounce muna. Okay, uppercut. Okay, isa pa. Bounce. Uppercut. Okay. Right, uppercut yon. Okay, ngayon, ang ituturo ko next is yung sa kaliwa naman na uppercut. Okay, ito naman sa kaliwa Okay, twist muna, silip. Then, baba dito, then twist. Kailangan nakatwist yung katawan at yung paa. Okay, one more ha. Okay, ganito ha para makita nyo. Twist, then uppercut. Ganito ha. Okay, isa pa. Twist, then uppercut. Yun. Ito yung tinatawag na uppercut. Guys, kung nasubaybayan nyo yung video ko, simula nung unang turo ko hanggang ngayon, sigurado naman na may matutunan talaga kayo guys, saka makukuha nyo talaga yung puntang pagsuntok. Basta pwede nyo tingnan yung sarili nyo sa salamin para makita nyo yung form nyo saka yung tamang pagsuntok guys. Okay, ito guys ulitin natin sa kanan naman, uppercut. Right tayo ha, twist, uppercut, ganito ha. Okay, sa kabila naman, twist, uppercut. Okay, kanan ulit, twist, uppercut. Okay, kabila naman, twist, then uppercut. Okay. Ngayon naman i-combination natin yung upper hook straight. Okay, yung upper sa kanan, hook sa kaliwa, at saka yung tawag natin na straight sa kanan. Okay ha? Okay, ganito muna guys ha. Okay, bounce tayo. Yan. Okay, upper hook straight. Upper hook straight. Okay, one more. Upper hook straight. Okay, kailangan guys, siyempre bago pa kayo, huwag nyo muna bilisan kasi pag binibilisan nyo, mawawala kayo sa form yan. Ang mas maganda kasi dito guys, dandahan muna, kunin nyo muna yung tamang form. Upper hook straight. Tapos, pag nakuha nyo na yan, pag na-perfect nyo na, pwede nyo nang bilisan. Pwede nyo nang bilisan yon. Pero, sa halimbawa, napagod kayo. Siyempre, kahit sino basta pagod, mawawala talaga sa form. Okay, ganito guys approach tayo sa kanan. Upper hook straight. Okay, bounce. Upper hook straight. Okay, bounce. Upper hook straight. Upper hook straight. Okay, yun yung tinatawag na upper hook straight. Yun yung combination ng upper hook saka straight. Okay, ngayon naman guys, sa kaliwa naman tayo guys left uppercut, left hook din, straight. Okay? Tingin guys so, bounce. Okay, ganito muna ituro ko. Slowly muna. Upper, twist, hook, din straight. Okay, ulitin ko ha. Twist, uppercut, twist, hook, straight. Okay, lagi kayo siyang nakatwist guys kasi gaya ng sinabi ko, para lakas at bigat ng katawan ninyo. Okay, next. Medyo bilisan ko ha. Upper hook twist Ulit. Bounce.
Isa pa ha. Ulitin ko. Okay. Upper hook shoot yung guys ng sa kanan saka sa kaliwa. Okay. So ngayon naman, ang ituturo ko is yung jab straight tapos uppercut naman sa kanan muna ha. Okay, ganito muna guys. Bounce. Slowly muna tayo. Jab straight, twist, uppercut. Okay, ulitin ko ha. Jab straight, twist, uppercut. Isa pa. Jab straight, twist, uppercut. Okay, kuha. Okay, tapos sa left side naman tayo guys ha. Okay. Jab straight, naka-twist lagi. Din, uppercut. Okay, isa pa. Jab straight, naka-twist, uppercut. Okay, isa pa ha. Jab straight, uppercut. Okay, ngayon. Medyo bibilisan ko sa kanan muna ha. Okay, bounce. Yan. Subaybayan ito guys kasi marami pa kayong matutunan sa video na i-upload ko kasi may darating tayo sa mga technique natin. Tapos yung mga paano umilag, paano mag-counter punch, okay? Okay, bilisan ko muna guys ha. Okay, jab shoot uppercut tayo sa kanan. Peace. Okay, isa pa. Last one. Okay, sa kaliwa naman tayo. Isa pa. One more. Okay, yun yung combination ng jab straight, uppercut. Okay. Dito pala guys, halimbawa, nagsimula na kayo mag-ensayo. For example, nung una is nag-jab straight kayo. Yun, kahit gawin nyo muna na puro jab straight lang ng 2 minuto. Puro jab straight kayo. Samahan nyo ng footwork nyo, yung step forward, sideward, backward, tapos pivot. Ng puro jab straight lang, 2 minuto. Tapos sa pangalawang round nyo, kahit magdagdag na naman kayo ng hook, for example, jab straight hook, ganun, puro jab straight hook lang. O, 2 ano pa rin yun, 2 minuto. Tapos yung huli nyo, yung upper hook straight naman, hanggang sa makabisado nyo. Tapos in the next day, ulitin nyo. Tapos halimbawa, sa jab straight kayo, daragdagan nyo ng jab straight hook, tapos straight. Yan, nagiging 4 na, jab straight hook straight. Tapos yung isa naman, jab, tapos straight hook straight sa pangalawang round. Tapos sa pangatlong round, pwede kayo na mag-jab, upper hook straight. Yan. Hanggang sa makuha nyo yung mga combination nito. Okay? So guys, babalikan ko kayo ha. Inom na ako ng tubig. Okay guys, ngayon, sasampulan ko kayo kung paano mag shadow box. Sampulan ko kayo ng mga 2 minuto lang. Okay? So ngayon, sisimulan ko na. Ito lang muna. Halimbawa, for beginners, jab straight lang muna. Yan, tapos paa, galaw. Yan, pivot forward. Yan. Yan, sigalaw kayo, jab straight. Tapos yung pivot. Yan, yung kamay dito lagi bound. Jab straight, tapos pivot. Forward. Pivot. Yan. Jab straight, yan. 2 minutes na guys. Yan. Right. Tapos yung 4 na suntok. 1, 2, 3, 4. Yan. Check. 1, 2, 3, 4. Pivot. Bounce. Lagi talaga kayo naka-bounce guys. Just say, side. Forward. Backward. Pivot. Pivot. Just say. Yan. 4. Pivot. Just say. 4. Pivot. Forwards. Pivot. Forward. Backward. Okay. For example, naka 2 minutes na yon. So, ito, in the next round naman, ang gagawin nyo is jab straight hook naman. Jab straight hook. Yan. Galaw. Jab straight hook. For example, 2 minutes to guys ha. Yan, galaw. Jab straight hook. Galaw. Jab straight hook. Okay, galaw. Lahat tamang form guys. Jab straight hook. Yan. Kahit slowly lang muna para pag
nakuha nyo, pwede nyo na siyang bilisan. Kasi pag binilisan nyo kagad kasi guys, di nyo talaga makukuha yung tamang form. Oo, makakapagsuntok kayo pero wala kayo sa form. Mas maganda kasi dandan, puno yung tamang form kasi kung tamang form kasi guys, tamang lakas at twist din ng katawan talaga at saka hindi ka may pilayan at hindi ka magkakamali nun sumuntok. Okay? Jab shake, hook. Jab shake, hook. Yan, papisin mo yung jab shake, malayo. Yan. Jab shake, malapit. Please. Bounce forward. Backward. Jab shake, hook. Okay. Jab shake, malayo. Side, forward. Okay. Aba, naka 2 minutes na. Okay. Yung the last mo is yung hook naman sa kanan. Jab straight, hook. Jab straight, hook. Jab straight, hook. Forward. Yan. Jab straight, hook. Okay, for example, 2 minutes na yon. Okay, pwede nating ano naman yung jab straight, double hook naman. Hanggang dito lang muna guys ha. Okay. Jab straight, hook, hook. Yan. Ulit. Jab straight, hook, hook. Yan. Side, apat. 1, 2, 3, 4. Hook, hook. Yan. Apat. 1, 2, 3, 4. Hook, hook. Okay. Pag ano kasi guys, bago ka pa lang, 2 rounds, 2 minutes o 2 rounds lang. Kada 2 rounds, 2 minutes lang muna. Kasi, bago pa. Pero pag nasanay na yung cardio mo, at saka nakuha mo na yung galaw mo, tamang pagsuntok, pwede mo nang magdagdag ka ng kahit 3 minuto. Yan, yun talaga yung pinakatama guys. Pag nag-shadow ka, 3 minutes kada rounds. Okay, isasali ko pala yung ano guys, yung uppercut pala no. Okay, ito guys ha. Jab straight. Uppercut tayo kanan ha. Yan. Jab straight, kaliwa naman. Yan. Galaw. Kailangan magalaw guys. Yan. Okay. Jab straight. Yan. Galaw. Jab straight. Galaw. Okay, pwede nyo rin praktisin yung dalawang uppercut ng ganito guys. For example, uppercut, uppercut. Yan. Isa pa. Uppercut, uppercut. Yan. Uppercut, uppercut. Ayun, yun guys. Yun yung mga combination nun at yung tamang pag-shadow. Pero yun guys, wala pa sa 2 minuto yung mga ginawa ko. Pero gaya na sinabi ko, halimbawa, pag kayo na mag-training, gawin nyo muna 2 minutes kada rounds na ensayo nyo. Tapos, practice yun ng tamang form, ganun. Para, gaya ng sinabi ko nga, hindi lang to na pampapayat. Talaga matuto kayo paano magdepensa sa sarili nyo. Saka pwede nyo ituro to pag matuto na kayo sa mga anak ninyo o sa mga kilala ninyo. Yan. I-share nyo lang kasi mas maganda kasi pag nagtutulungan, nagtuturuan. Okay guys, hanggang dito na lang. Bago matapos to guys, sana may matutunan ulit kayo sa video na to at huwag sana kayong magsawa na sumuporta sa akin at huwag kayong makalimot na mag-like, share, and follow sa aking Facebook page saka mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. So guys, hanggang dito na lang. Bukas naman ulit siguro sa anak ko. Okay, bye. God